Hey! What's up sa inyo mga ka-Oplok? Today is the last day of February and today is Thursday, meaning ting klase. Ako ra ko sa si George na klase, si Dilmar, feeling ako ng duty siya, si Edward, klase, si Marlo, klase, si Jigo, ambot parang dara silang balay. That's why solo akong intro karon. The motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Boom! Nakaligo na kita guys, no? So, karon kay muduwa tag basketball ato sa barangay gawa ng covered court. So, muduwa tag basketball kinahanglan mo kitag jersey do, so kinahanglan ta mag-ilis og jersey. So, inana lang kadali kay do. So, watch out. Diba? Dali ra kayo. So, let's go! Boom! So, nakailis ako tanan guys. Ready na ako jersey. Tanan. Akong bag na gisulan ako iPad kaya para if mapuno ang storage ng phone is matransfer na ako ang video dito sa Pikas. So, sa tagsaon ako sa lagat to silang balay guys. Si Jigo at tuon ako. Karon, padaw ko sila. So, let's go! Tara! Boom! Ayun! Nanako diri lang Jigo. Tara Jigo eh. Uy! Jigo! Hey! Upaw! Nagpo-upo rin si Jigo. Bagay siguro bilang nilrod guro kay mga to pamidili pa may diretso sa basketballan. Mga to pa may ilang kuhan. Ilang asa yung tuwing Sa ilang presidente 30. ilang kay Crisostomo mga to may ngaon migbiko. Kaya nang-invite siya birthday niya gapon. So, let's go. Hey! So, nanay diri lang nilrod. Nara si nilrod kaya nag-ilis pa. And after diri lang nilrod kaya to may lahang kay Crisostomo. Amo na siya gitawagan og ready na dito ang biko nga mong kaono niya. Let's go! Mga ulatan, lapo! Ito ba? Paggandan ba? Boom! Nanami diri lang kay Crisostomo. Hey, bangon na. Ha? Bangon na oy. Amang wood? Hello! Tang ina nyo! So, nanami diri lang kay Crisostomo no. Mga ano dyan migbiko ron niya. Sila ron dala. Say hi to my vlog. Hey, Bloods. Hey vlogs. Hey, it's very simple! So tara guys, ang biko Lapok. guys. Nga ako na miglapok. Lapok! Hello, mga kalapok! Ilasan! So, update na may uyo ko sa mga Lapok mo siya mong kaunon. oh, may taboro na kasi kay amo pang gisugo pala soft drinks. Ang hirap! Hey! Manamig ka oh, tara si kay Cristo, wala na birthday girl. Happy birthday! Happy birthday! So, dili namin magdugay, mato namin sa basketballan kay we're ready to play basketball. Alright, mato namin sa basketball court in 1, 2, 3, go! Woo! One hour later. So, karon din no, dito kaduwa ron kay na kunoy
Na ako na rin mag-pulong-pulong ko ng mga politicians. What's up sa inyo, Butchik and Idol G-Rex Matiliano. Like for So, dili na kaduwa ron. So, mga mabuhatan ron is makakuha na lang. Vlogger! Shooting na lang ta. Then, montage. Idol Oplok TV! Right, rock and roll. So, ako na pakita ko niya sa inyo. Let's go. Ang ina niyo! Nagpasiga namin sa suga. Salamat sa barangay captain. Sa mga barangay officials nga nagpasigaan, nagi free nga suga ang atong barangay karon. So, namin sa may dapit sa barangay hall na sa ring. So, amo ipakita sa inyo guys sa mga skills how to play basketball. I-demo ni Jigo Bastrillo sa mga dribbling skills, shooting skills, and 2 points. Oh yeah. Basta mga skills unsaon nga mahimo ka usa ka professional basketball player. So, amo ipakita sa inyo guys. Let's go. So, dara si Jigo guys. Ngano siya ang atong model karon sa basketball. Atong session karon. So, Jigo. Paano yung maglakad yung mga varsity? Ulul. Mr. Philippines, Katrina Grille. Hello mga kalapo! And this time, mapakita ni Jigo kung unsa magduwa ang varsity, unsaon mag-dribble sa mga varsity. So, dribbling skills sa mga varsity. Alright, ipakita mo na Jigo. Let's go. Ganyan, dapat yung mga varsity. Ganito yung position, dapat yung paa nakaganito, yung mukha nakaganyan. Tapos yung kamay, dapat levelin yung kamay sa yung paa. Alright. Paano pag mag-drive na yung varsity papunta sa ring? Alright, James Harden! Hello mga kalapo! Hey, we're back! So, guys, nag-enjoy mo? Enjoy. So, ayo guys, ganahan ra mo sa mga tips and tutorials sa shooting skills, dribbling skills, o mga gipang buhat ni Jigo ganiya kung unsa mga varsity. Oh, shout out kana sa layo. Kana. Wala ka bayad mo, utangan pa na namo. So, siguro diri lang ko taga mo vlog. Shout out kang George Orsal nga nagduwa karon sa Sansan. Good luck, bro. Salamat sa pagtanaw, enjoy, and amping mo tanan. Ano sa Bisayang Hilaw? Puro, kasukan na ni Bisayang Hilaw na Boy Kaloy. Shout out ka kuan, vlog ni Bisayang Hilaw ni Boy Kaloy. Okay. Boy Kisoy. Nindot kayo mga vlogs. O si Black Tiger. Oh, lalo lipat! Black Tiger kanang bulang nga naglutaw. Tara. Oh, balik ko na ko. So, diri na lang ko to ang vlog. Yo! Sa mga bago sa among channel, search lang ninyo Oplok TV and i-follow among Facebook page Oplok TV sad. Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Let's go!
Hello guys, shout out tayo kung Jumare Galore. So, salamat sa pag-subscribe sa mga channel. Yes, shout out ka atong SK Counselor sa Argawanon, Kapti Manatad. Oh, shout out kang kuan Dian Yerski Zvinjiokovic. Nunsa naman ang pangana, oy kalisto na ni spellingon. Oh, sa kuan sa kanang vlogger pod nga luma taga San Remeo sa Punta Vines. Thank you for watching and salamat sa Shout out salamat kang sa Itok. subscribe day. Itok Kuro. Oh, Kang itok. Itok Ernest Orbiso, Al Fernan, Baddo, sa bagid. Ay, Okay, ang Robert gawabit. Kundamat. Nga Ang nagaro gawabit. Mobile Legend karon, shout out. Go! Good morning. Shout out ko sa mga tao nga nagtanaw while watching. So that's it for this vlog. Thank you for watching.